Boom! Kaibigang Juan, ano ba ang YouTube CTR o click-through rate? Click-through rate is the number of clicks divided by the number of thumbnail impressions or how many times your thumbnail is seen on YouTube. Ano ba ang formula para makuha ang resulta ng click-through rate? CTR o click-through rate equals total measured clicks divided by total measured ad impressions multiplied by 100. Nagets mo na? Pero bibigyan pa kita ng example. Punta ka sa YouTube Video Analytics mo. Sa Reach tab ay makikita mo sa lower right side itong panel type image na data performance ng video mo. Ang pinakataas ay ang naging impressions ng video mo. Sumunod ay ang views from impressions. Ang pinakababa ay ang watch time from impressions. Kung susundin natin ang ipinakita kong formula, compute natin ang click-through rate nito. 453 clicks divide natin sa 5,000 impressions times 100, ang lalabas ay 9.1% click-through rate. Nira-round off na lang ng system ng YouTube ang last digit. Ang KNJ YouTube tips ko para sa video na ito ay panoorin mo ang mga videos tungkol sa thumbnails sa channel na ito para mas tumaas pa ang percentage ng click-through rate mo. Abangan ang live stream tungkol sa click-through rate. Mag-subscribe, like, comment at share kung gusto mong makatulong sa iba. Panoorin mo ang mga videos na ito at tiyak na makakatulong ito sa iyo, Kaibigang Juan. See you sa next video!